So welcome back mga kalababong siya, labaw ni Bay. So imo taog kan mga lods. Sa nag-request dia sa pag butangan ng tubo. Nasa ni mga lods butang dia. Ana ato ipakita mga lods sa paghimo lods. So, mag-plies ta mga lods. Mag-pliesan. Wala mo to. Apil-apil pag video ha. Ano yung apil na po din? Isuro po ka tuya ka. So, sakto na mga lods. Pag nabagay na siya, so pilo na po na ito eh. Uy. Git na ko diya. Hindi natin ako mag-gina sa pool. Ito na po na ito. Kita kaya warag ngit-ngit ka. Mga lods, kita kayo mga lods oh. Ito yung taon mga lods. Iwasa ito ng tubuhan. So pilo na ito ng dire, kilid. Pilo na ito na para mo pilo siya. Oh, wala apil. So mga ilip po ni sayon rin kung mga loads basta lisod po ni hindi ka timing ani yung kuhan hindi masakto yung laka ni matanggal ang lababo mga loads. So ito na isulod siya. Oh wala pa na siya tubo mga loads. Ito na yung nakalako na siya oh. Anak sa ito na ilap ko na ito na siya diyan. So magsugat na sila. Pero akong gihimo mga lababo mga lods, number 5 ni mga lods. So, sa number 5 direct ko maglisod og kani tubo magtaod kay gamay di kay maigo sa akong pilyo. Sa number 1 po pinakadako na ko
dito po ko masaya ng sipyat sa pagpulo. Pero, mga na loads. Dukduk ko na po naglaing martilyo mga lods para flat siya. Malods, sana malods. Taod na, oh. Hindi na matanggal mga lods. So kanin siya, dukduk ko na po na para malingin. Butangan na to na para malamlaom siya para ang tubig dili pundo. Ito pa lang dukduk ko niya pero ito na asa to na butang. Naroon mga lods. So ito na to dukduk. Yeah. So, ito na estimito na po. So, muna siya. Man. Lain magnaw. Morning please my lods. Dili na siya flat. So kita ninyo mga lods. So muna na siya panel mga lods. Nakita na muna yung final mga lods. So kani finish na piturahan na lang niya. Piturahan bulkasilan ni diri pero di na maggawas ng tubig ani pero butangan to bulkasilang. So mo pa ang tauron karon mga lods. So ni nakita so mo na mga lods akong tauran karon pa mga tubo. So salamat mga lods.